Hi guys! Welcome to Ako Old City. Yan, bumaba na kami niyan sa bus. Maglalakad kami papunta doon sa may mga rides. Yung mga kasabayan namin naglalakad, kasama namin sa Filipino bus trip. Yan guys, sa wakas nakarating na din tayo dito sa may mga rides katapos nating maglakad. Yan. Dami namin no guys. Kasama ko yung mga friends ko dyan. Pag pupunta kayo dito sa ako guys, yung suit nyo dapat is ready na, yung pwedeng mabasa kasi mahirap yung CR dyan o banyo na pwede kang magpalit tsaka maligo. Kaya dapat yung ready na pwede nang mabasa. Kasi may mga rides dyan na pwedeng kagaya ng tornado. Babasa ka dyan. Ligo kami dyan pero meron dyan na bandang papasok na pwedeng maligo. Kaso, open nga lang siya. Hindi siya close area. Walang banyo kasi sarado pa niyan. Kasi maaga pa masyado nung dumating kami. Yun lang. Mag-enjoy na lang kayo sa panunod ng video ko. Maraming salamat. Meron din palang bisan. Kaso mga 2 o 3 yun. Kaya, sunudan na lang. Mag-aantayan. Yan guys. Enjoy yung boating, pero mas na-enjoy ko yung tornado. Ang ganda. Yung, jet ski rin. Maganda din naman. Kaso, mas na-enjoy ko talaga yung tornado. Try na talagang pumunta dito guys. Hindi kayo magsisisi. Worth it pumunta dito. Tsaka pala guys, pag sasakay kayo ng tornado ride, dapat meron kayong dalang waterproof case ng cellphone kasi siguradong mababasa kayo nun kasi yung mga pag yung pagpapatakbo nung is mabilis tsaka yung mga tubig is titilamsik sa inyo kaya dapat mayroon kayong case na ganon para makuha na yung video kasi nung hindi kami nakapagdala kaya wala kaming film nung tornado ride.
dito, may Muslim, may mga Hudi. Kaya nakikita nyo dito sa malayo, may mga simbahan magkakatabi, Kristiyano, Muslim at saka na Jewish. Ito lang ang medyo napapansin ko. Basta mga lugar na old city, 2,000 years na rin.